a sustainable future. YANMAR. Halina't gumising sa bagong agrikultura, modernisado at maka-Pilipino. Isinusulong ng Department of Agriculture ang bagong pananaw sa agrikultura. Hangad natin na mapalakas ang kakayanan ng ating mga magsasaka at mangingisda nang may handa sila sa anumang hamon ng kalikasan at ng mundo. Hello mga ka-agrinegosyo! Magandang hapon at welcome po muli sa panibagong session ng ADAcademy. Para po sa mga bago naming viewers, ang ADAcademy po ay Facebook Live Seminars at Demos tungkol sa mga makabagong makinarya mula sa ADAMCO at YANMAR. Ako po si Joanne. Ako naman po si Christine. Kami po ay mula sa ADA Manufacturing Corporation o higit na mas kilala natin bilang ADAMCO. Kami po ang official dealer ng YANMAR Farm Machinery sa Pilipinas. Ang mga produkto po na ino-offer namin ay Combine Harvesters po para mapabilis ang pag-aani ng ating mga magsasaka sa kanilang palayan at miisan. Mga traktora po kung saan pwede po natin ito magamit buong taon dahil pwede po ito malagyan ng iba't ibang attachments or implements. Mechanical rice transplanters po para mas maganda at mas madali po ang pagtatanim. Meron po kaming walk behind and riding type of mechanical rice transplanters. Lahat din po ng YANMAR Farm Machineries at serbisyo ng ADAMCO ay available po sa over 30 branches and extension branches po. Nationwide po iyan mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Noong mga nakaraang linggo po, sa tulong ng Department of Agriculture sa programa po nila tungkol sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEP po, nagsimula pong mag-deliver ang ADAMCO ng YANMAR machines tulad ng combine harvesters, tractors at mechanical rice transplanters sa ilang lugar po sa Region 3 at Region 5. Lahat po ng unit na ito ay mula po sa Department of Agriculture. Lubos rin pong natuwa ang mga recipients dahil po farmer's choice po ang naibigay sa kanila. Yan po ang YANMAR machines na makakatulong po talaga upang mas mapabilis ang kanilang trabaho sa kanilang sakahan at mas mapaunlad ang kanilang ani at kita. Bago po tayo dumako sa discussion natin ngayong araw, ay panoorin po muna natin itong video na ito during the first RCEP Agri-Machinery Distribution with ADAMCO and YANMAR. Magandang umaga mga ka-agri-negosyo. Ako po si Cecil Gumayagay, ang ADAMCO mga Tarem Branch Manager. Mula Pangasinan ay nagtungo tayo ngayon dito sa Science City of Muñoz upang saksihan po ang pagdidistribute ng agri-makinarya mula sa Rice Competitive Enhancement Fund o RCEP sa pangunguna ng Kagawaran ng Pagsasaka at ng PhilMec. Ang RCEP po ay binuo mula sa Rice Tarification Law na kung saan ay naglalayon pong tulungan ang ating mga magsasaka para mas maging produktibo at competitive. Tulad nga lamang po ng programang pagbibigay ng libre makinarya sa ating mga magsasaka. This is the start of the whole process of really sustaining the distribution and giving out of farm machineries to 947 cooperatives or associations all over the country. Sa agricultural distribution ngayong araw, ay award po ng Department of Agriculture po ang 13 combine harvesters, ang 31 four-wheel tractors at 2 riding type transplanter na kung saan po ay YANMAR brand at ito po ay nagmumula sa ADAMCO. Alam niyo po ba na sa kabila ng epidemya ay ginawan pa rin po ng paraan ng Department of Agriculture na ma-deliver po or may award po ang ating mga makinarya.
para po makatulong sa ating mga kapwa magsasaka na makapag-produce pa rin po ng mga pagkain na sa abot kaya at para po ito sa pamilyang Pilipino o sa buong bansa. Mga ka-agri-negosyo, ito rin po ay makakatulong po sa paglayo sa ating mga kapwa ay magsasaka sa exposure po sa COVID-19. Maraming salamat po sa pagkakataong ito. Unang-una po sa Department of Agriculture at sa kumpanya po ng ADAMCO dahil matagal na namin po na pinapangarap na magkaroon ng ganitong mga unit. Una sa lahat, nakakatulong siya sa aming magsasaka, lalo-lalo na sa pagpapalago ng aming kita. Bata pa lang po kasi ako na naririnig ko na po yung tatak ng YANMAR sa mga makinarya na kung saan ang sabi po ng mga aming matatanda ay napakagandang klase. Malaking tulong po sa magsasaka ito na nabigyan kami ng branded na equipment to support the farmers, to improve the lives ng aming mga kasamahan doon sa aming area. Ngayon lang po namin naramdaman na kami pala ay mayroon ding bahagi sa lipo ng aming ginagalawa. Dati po ay malungkot ang aming profesyon ng pagsasaka, subalit ngayon ay nakaramdam po kami ng isang panibagong pag-asa. Makita ko yung YANMAR kanina, ibig ko na magtatalo sa tuwa eh. Kasi nasa YANMAR ang tibay, nasa YANMAR ang tatatag. Ala ka nang hahanapin pa, YANMAR lang. Giving the best of technologies like farm machineries, a technology-based agriculture, a modern agriculture, an inclusive and resilient agriculture is the way to go. Be the best mechanized farmer, strong as you can be. So together, we can transform the future of the Philippine agriculture. Arangkadang magsasaka sa paggamit ng tamang makinarya. Mabuhay ang magsasakang Nobricano at maraming salamat. Mula po sa ADAMCO at YANMAR, nagpapasalamat kami sa Department of Agriculture at sa PhilMec na agapay po namin sila sa pagtupad sa aming misyon na tulungan ang ating mga magsasaka. Kaya naman po sa ADAMCO, dito tayo! Ayan, hello po ulit mga ka-agri-negosyo. Last week po nagkaroon ng technical problems ang pag-air po namin ng live ng ADAcademy section po. Humihingi po kami ng paumanhin sa lahat po ng naghintay at nag-abang po sa amin during the live. Para po makabawi po kami sa inyo, let's start with our first trivia question there. Paalala po namin ulit ang game mechanics po natin. Ang mananalo po ay kung sino po ang makakapag-comment ng una at tamang sagot. Makakatanggap din po ang winner ng exclusive ADAMCO and YANMAR merchandise. Okay, para sa unang trivia question natin ngayong araw, easy level lamang po ito mga ka-agri-negosyo. Alam niyo po ito at higit sa lahat, related sa discussion natin ngayong araw ang sagot po natin. Ano po ang tawag sa YANMAR farm machine na ito? Ginagamit po natin ito sa pag-aani ng palay at mais. 2 words po ang sagot mga ka-agri-negosyo. Ibigay ko na po yung start para mas madali na po sa inyo. Combine, blank. Comment niyo na po ang sagot niyo. At mamaya po, i-check namin ang mga sagot po ninyo. We will also announce po yung mga winner dito sa ADAMCO official Facebook page. Katulad po ng nabanggit namin sa mga nakaraang ADAcademy sessions, ang layunin po ng ADAMCO ay matulungan po ang ating mga magsasaka na mas mapabilis ang kanilang trabaho sa bukid at mas maunlad ang kanilang ani at kita. Ito po ay sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng access sa mga makabagong makinarya. Sinabi rin po ni Secretary William Dorr ng Department of Agriculture na mas saganang ani mataas na kita. Pinangungunahan po ng DA ang paggamit ng tama at makabagong makinarya para mapababa ang gastos o production cost po at mapalaki ang kita sa pagsasaka. Isa na po rito ang YANMAR Combine Harvesters na talaga pong malaki ang tulong sa pag-aani ng palay at mais. Sa session po natin ngayong araw, ibabahagi po namin sa inyo ang mga detalye ng YANMAR Combine Harvesters at mga advantages po sa paggamit nito.
Ang ADAMCO po ay may ino-offer na 2 series po ng YANMAR Combine Harvesters. Yung unang series po ay YANMAR YH series po na latest and only models po ngayon sa Pilipinas po, na di manobela na po yan. May 2 units po ito. Ang YH700 na may engine na 70 horsepower at kaya tumapos ng hanggang 5.5 hektarya sa isang araw. At ang pinakamalakas at pinakamalaking na unit ng YANMAR Combine Harvester, ang YH850 na may engine na 85 horsepower at kayang tumapos naman po ng hanggang 6.5 hektarya sa isang araw. Ang pangalawang series naman po ng YANMAR AW series, ito po ang base model ng YANMAR na lever o joystick type po na mas common po na gamit ngayon. May 2 modelo rin po ito. Ang YANMAR AW70B high clearance na may engine power ng 70 horsepower po at kayang tapusin ang hanggang 5 hektarya sa isang araw. Isa pang modelo po ay YANMAR AW82B high clearance po yan na may engine power na 82 horsepower at kayang tapusin naman po ang hanggang 6 na hektarya sa isang araw. Para talakayin naman po ang advantages o kagandahan ng paggamit ng YANMAR Combine Harvesters, makakasama po natin si Cecil Gumayagay, Branch Manager ng ADAMCO mga Tarem Branch po sa Pangasinan. Magandang hapon, Ma'am Cecil. Welcome po sa ADAcademy. Maraming salamat, Ms. Tina at Ms. Joanne. Hello po mga ka-agrinegosyo. Magandang hapon po. Muli, ako po si Cecil Gumayagay. Ako po ang Branch Manager ng ADAMCO mga Tarem Branch. Mga ka-agrinegosyo, nakahanda na po ba tayo sa darating na anihan? Meron na po ba tayong YANMAR Combine Harvester? Kapag po kayo ay isa sa mga kliyente po na nagtatanong po at nag-iisip kung profitable po ba ang pagkakaroon ng YANMAR Combine Harvester, ang session na ito po ay para sa inyo, mga ka-agrinegosyo. Bukod po kasi sa nabanggit ni Ms. Tina at Ms. Joanne kanina na napapadali na po ang ating trabaho sa ating mga sakahan, ay marami pa pong advantages ang pwede po nating makuha pag tayo po ay gagamit ng YANMAR Combine Harvester. At ito po ay ating tatalakayin ngayong hapon. Ang pinakaunang advantage po gamit ang ating combine harvester ay napaparami po ang ating ani o yield gamit po ang ating YANMAR Combine Harvester kumpara po sa manual na paggapas. O sa datos ng Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMec ng Department of Agriculture, 2 hanggang 3% po ang natatapong o nawawala sa ating ani kapag po tayo ay nagmamanwal ng paggapas at threshing. Pero maiiwasan po ito kapag tayo po ay gagamit ng Rice Combine Harvester dahil mas mapapalaki po ang ating kita dahil mas kokonti po ang magiging grain losses ng ating mga ani. Halimbawa, sa 1 hektarya po ay usually nakaka-100 kabans po tayo na kung saan po ay nakakapagtipid naman po tayo ng 3 kaban gamit po ang Rice Combine Harvester. Ito po ay may equivalent na 2,100 na income po kada hektarya. Kaya naman po kapag gamit po natin ang YANMAR Combine Harvester na kung saan po ay may mas konting tapon, ay syempre mas malaki po ang ating kikitain. Ayon po sa Agricultural Machinery Testing and Evaluation Center o AMTEC, ang YANMAR Combine Harvester po ay meron lamang po 0.5% grain loss. Napakababa po nito kumpara po sa humigit 2% grain loss ng ibang brand. Kung usapang kita po tayo, ang ibig sabihin po ay makakasave po tayo ng 1,050 kada hektarya o humigit 3,000 kada araw kung tayo po ay mag-harvest ng 3 hektarya kada araw. Ang pangalawang advantage po ng paggamit po ng YANMAR Combine Harvester po ay mas napapalakas po at napapabilis ang ating pag-aani. Dati po ay kailangan po natin ng 20 katao para po manggapas ng 1 hektaryang sinasaka natin. Pagkatapos po na magapas, i-treasure natin po ito at saka naman po isasako.
Kaya naman po, umaabot po ito ng halos 1 linggo po bago matapos po ang 1 hektarya. Pero gamit po ang YANMAR Combine Harvester, 3 tao lamang po ang kailangan natin. 1 operator at 2 bagger. Gamit po ang Combine Harvester ay kaya po natin gawin ang 6 na proseso ng pag-aani sa 1 pasada lamang. Mula po sa paggagapas, paggigiik o threshing hanggang sa pagsako ng ani. Kaya naman po, kung dati po ay inaabot tayo ng 1 linggo sa pag-aani, ngayon po ay kaya na po nating anihin ang 1 hektarya sa loob lamang ng 1 hanggang 2 oras gamit po ang YANMAR Combine Harvester. Kahit yung mga palayan po natin na medyo malalim ang putik ay kaya rin pong pasukin ng YANMAR Combine Harvester dahil may mas malakas po itong makina kumpara po sa ibang brand. Ang YANMAR Combine Harvester po kasi ay may mas malaking engine horsepower. Ito po ay may 70 horsepower engine base kumpara po sa 60 horsepower ng ibang brand na meron lamang po itong turbo. Makikita lamang po ang kahalagahan po ng harvester na may malakas na makina lalo na kapag wet season. Dahil karamihan po sa mga sakahan po natin ay may malalim pong putik at hindi kayang pasukin ng ibang brand. Ang YANMAR Combine Harvester lamang po ang nakakapasok dito at nakakapag-harvest. Kaya naman po sa mga magsasaka po na may kalaliman po ang kanilang palayan ay piliin lamang po ang YANMAR Combine Harvester. Lalo na po yung mga bigger models natin. Ito po ay merong AW82 at meron din po tayong YH850. Ang ikatlong advantage po ng ating YANMAR Combine Harvester po ay may malinis pong ani. Kahit po magtanong-tanong tayo sa ibang lugar, kilalang kilala at farmer's choice po ang YANMAR Combine Harvester. Dahil mas malinis po ang ani nito kumpara sa ibang brand. Doble po kasi ang rotor nito o yung nagpapagpag ng palay sa ating YANMAR Combine Harvester. Samantalang yung ibang brand po ay isa lamang po ang rotor. Mas malaki rin po ang grain separator ng YANMAR Combine Harvester, kaya naman po sa konting oras po ay mas marami pong palay ang nasasala o nalilinis at halos wala ng impurities. Sa katunayan po, meron pong mga probinsya na mataas po ang kanilang benta ng hanggang 1 piso po kada kilo ng palay na ginamitan po ng YANMAR Combine Harvester. Kumpara po sa ibang brand po dahil mas malinis po ang ani nito. Isa po sa napakagandang advantage po ng pagkakaroon ng YANMAR Combine Harvester po ay meron po itong SAR o yung Smart Assist Remote Technology o GPS na kung saan po ay maaari na po natin monitor ang tinatrabaho ng ating unit saan mang lugar tayo gamit lamang po ang ating cellphone at laptop. Gamit po ang SAR, pwede po natin matrace ang lokasyon ng ating unit, masukat po ang tatrabahuin o aktwal na trabaho nito at syempre makita po ang emerging machine errors po ng ating unit para maayos po natin ito agad at maiwasan po ang malaking sira. Mga ka-agri-negosyo, malaking tulong po itong SAR na to sa ating mga machine operators at machine owners po para po masiguro po ang kanilang kita sa mga pagsiservice po sa ibang sakahan. At syempre po, ang pinakahuling magandang advantage po ng pagkakaroon ng rice combine harvester po ay pwede po itong maging profitableng negosyo. Bukod po kasi sa napapagaan po ang trabaho natin sa ating sakahan, ay pwede po natin ipareta ito sa ibang mga magsasaka. Alam niyo po ba mga agri-negosyo na ilan sa ating mga kliyente po ay kinuha po nila ang kanilang YANMAR Combine Harvester po ng installment at ang kanilang amortization po ay babayaran lamang po every 6 months or every after cropping. Hindi po monthly ang pagbabayad ng amortization. Kaya naman po ang ilan sa ating mga kliyente po ay pinaparenta po nila harvester sa iba pong mga kapwa nating magsasaka at saka na lang po kukunin po ang pambayad po ng amortization sa kanilang kinita po. Meron ka na pong pambayad sa harvester, may dagdag kita ka pa po galing po sa ating YANMAR Combine Harvester.
Para po mabigyan po namin kayo ng idea ng posibleng kita mula sa ating YANMAR Combine Harvester po, narito po sa screen ang sample computation. Depende po sa rice variety na ating aanihin, maaari po tayo makaani ng 80 to 180 kaban kada hektarya. Para po mas madaling komputasyon, sabihin po natin 100 kabans po ang average ng ating pwedeng aniin sa isang hektarya. Assuming po na ang rentahan ng harvester po sa inyong lugar ay 10% at 14 pesos po ang bentahan ng sariwang palay kada kilo. Maaari po kayong kumita ng 7,000 kada hektarya, sabihin na po natin 3,500 ang maaari nating expenses at ang magiging kita po natin, tanggalin po natin ang 3,500 na expenses po ay kikita po tayo ng 3,500 kada hektarya. Ngayon naman po, kung mamamaximize po natin ang ating YANMAR Combine Harvester at nakapag-harvest po tayo ng 5 hektarya kada araw, sa 3,500 na kita natin kada hektarya, i-multiply po natin ito ng 5 hektarya kada araw, ay lalabas po na 17,500 po ang ating net income per day. At kung i-compute pa po natin ang 17,500 multiply by 30 days, bali po 525,000 po ang maaari natin kita kada cropping. Mga ka-agri-negosyo, ilan labang po yan sa mga advantages po na pwede natin makita o makuha po pag gumamit po tayo ng YANMAR Combine Harvester. Kaya naman po mga ka-agri-negosyo, maging wise po tayo sa pagpili po ng makinarya na gagamitin natin sa ating mga sakahan. Kaya mga ka-agri-negosyo, maraming salamat po sa inyong panunood. Nawa po ay natulungan muli namin kayo sa inyong pagdidesisyon. Hanggang sa muli mga ka-agri-negosyo, ako po si Cecil Gumayagay ng ADAMCO mga Tarek Branch at nagpapasalamat po sa inyo. Sa ADAMCO, kita tayo! Maraming salamat Ma'am Cecil sa makabuluhang discussion. To summarize, narito po ang ilan sa mga advantages ng paggamit ng YANMAR Combine Harvesters na naibahagi po ni Ma'am Cecil kanina. Una, mas malaki po ang ani. Pangalawa, mas malakas at mas mabilis. Pangatlo po, mas malinis ang ani. Pang-apat, may unique Smart Assist feature. At ang panglima po, ay maaari po itong gawing negosyo. Bago naman po matapos ang ADAcademy session natin ngayong araw, mag-trivia question po ulit tayo. Reminder lang po, ang unang makakasagot ng tamang sagot, ang siyang makakatanggap ng ADAMCO at YANMAR merchandise. For our second trivia question, ano po ang tawag sa latest model ng YANMAR Combine Harvester na 70 horsepower po at de manivela na po o steering wheel type na po? Ayan, mag-comment na po kayo ng tamang sagot. Ayan partner, may nakikita na akong sagot. Para po sa last trivia question natin ngayong araw, magbigay lamang po kayo ng at least 2 advantages ng YANMAR Combine Harvesters. Kanina po, marami pong na-discuss sa atin si Ma'am Cecil. Mag-comment lamang po kayo ng 2 at maaari na po kayong manalo ng ating freebies. Kung kayo naman po ay may katanungan o clarifications, i-comment nyo na lamang po ito sa baba at sasagutin po namin yan kahit tapos na po ang ating Facebook Live. Dito po nagtatapos ang ADAcademy session natin ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong lahat na nanood at sa patuloy po na pag-support niyo sa aming programa. Sa mga nais pong balikan o i-share po ang mga nakaraang ADAcademy sessions natin, pumunta lamang po kayo sa ADAMCO Facebook page at hanapin niyo lamang po pababa yung mga previous sessions natin na nais nyo balikan. Meron din po tayong ADAMCO YouTube channel na nakikita niyo sa screen natin ngayon. Please subscribe din po sa ating YouTube channel para lagi niyo pong makita yung mga demos, events at ADAcademy sessions natin.
Para po sa mga nais bumili ng YANMAR Combine Harvesters at iba pang YANMAR machines, meron po tayong humigit 30 branches sa buong Pilipinas na nakikita niyo po sa screen ngayon. Maaari din po kayong mag-text or tumawag po sa ADAMCO customer hotlines na 0917-723-2626 or 0917-323-2626. Maraming salamat po sa lahat ng nakasama natin at nanood ng ating ADAcademy session ngayon. Kita-kita po tayo next week para sa isa na namang makabuluhang talakayan sa pagsasaka. Dahil sa ADAMCO, kita-kita sa mata para kita-kita sa bulsa. See you again next week po!